Hello guys! Welcome back to my channel! For this video, ang gagawin ko is balik eskwela. So, malapit na ang June. And usually, ang pasukan sa Philippines ay June. Hindi ko lang alam kung nag-change siya or nagbago siya. So, dahil matagal na po akong graduate, it's been 6 years or 7 years na akong graduate. Hindi ko alam. 6 years na nga ba? 21, ang taon na. I think 6 years na akong graduate. Medyo ulyanin na po ako. Patanda na kasi. So, ayun. Gagawa ko ng balik eskwela na makeup tutorial video for you guys. So, without further ado guys, let's proceed sa makeup tutorial video. So, by the way guys, ang mga gagamitin ko pala, karamihan dito, I think, halos lahat na gagamitin ko ay galing sa Philippines. And thank you nga pala sa best friend ko kasi siya yung mga bumili nito. And siya yung pumili din nito. And talagang binigyan niya ng effort ang pagbili nitong mga makeup na to. So, most probably guys, affordable at makikita nyo to sa mga beauty department stores sa Philippines. And I will try my best na i-insert dito sa video na to yung mga prices at kung saan siya mahahanap. Of course guys, kailangan natin ng malinis na muka. And of course, sa umaga, kailangan talagang maligo dahil napakainit sa Pilipinas. And of course, para maging fresh-freshan sa first day ng school, ligo-ligo din pag may time. Pero hindi ko naman naranasan na hindi ako maligo, pumasok, no? Kasi ang init-init sa Pilipinas. So, of course, pagkatapos natin mag-cleanse ng face, kailangan natin mag-moisturize. And para sa akin, dahil napaka-dry ng skin ko, hindi ko maalala yung aking skin type nung nag-aaral ako sa Pilipinas. Dahil di naman uso yung skin type noon sa amin. 6 years ago, wala pa akong alam na yun. So, ngayon, ang gagamitin ko is this Aqua Moisturizer Whitening Vita from Eyebrow, Korea. Napakamura lang nito, guys. 179 pesos nung nabili ko to. Hindi ko alam kung... Hindi ko alam kung tumaas na yung presyo, pero... Ayun. So, it says here, deeply hydrates with water-based formula. And... maganda naman talaga siya sa skin. Parang tubig lang yung nilalagay mo. So, ayan guys. So, tapos na ako maglagay ng moisturizer. Next na gagawin ko is mag-apply ako ng primer. So, sa primer guys, dahil bilang estudyante, of course, medyo tipid-tipid tayo kung anong mapagkakasya sa allowance. So, napaka-familiar na kayo nito. And since nung college ako, meron na rin talaga nito. This is the Quick FX No Shine Mattifier. And dati, I think 49 pesos lang to. Pero parang... tumaas siya ng bonggang-bongga. 99 pesos in 6 years, guys. Ganun na ba ako katanda para tumaas ng ganito yung Quick FX? This is 99 pesos and mahanap niyo to sa Watsons. Sabi ng best friend ko, meron na daw nitong nasa tube. So, for the primer, guys, ilalagay ko siya sa mga dry patches para smooth yung canvas. And of course, sa T-zone area. Ganyan lang. Unting-unti lang. Para maganda yung pagpaltada ng foundation mamaya. Mukhang fresh talaga, di ba? So, after the primer, guys, let's proceed sa pag-apply ng foundation. So, ang gagamitin ko is this Our Little Secret Foundation from Pink Sugar. And yung shade ko is light medium. Watery siya at first. So, pag di nyo siya shinake, yung oil niya yung lalabas. So, squeeze ko lang siya dito sa likod. And ito, guys, yung color niya, medyo maitim lang ng onti sa kanya. But, magagawa ng paraan yan. So, yan. So, gagamit lang ako ng beauty sponge and this is from Morphe. So, nasa sa inyo yun kung gusto nyo gumamit ng brush or ng sponge. But, ito yung gagamitin ko para seamless yung aking pag-blend ng foundation. So, alam niyo ba guys, nung college ako, wala akong naaalalang nag-makeup ako everyday. Actually, pumapasok nga ako ng basa yung buhok ko. Ewan ko, may ganun pa ba? Yung pumapasok ng basa ang buhok. Kasi uso na ngayon yung blower, uso yung plancha. Pero yun, pumapasok ako ng basa yung yung buhok ko. Kasi hindi ako mahilig ayos nung college. Mahilig ako talaga mag-makeup. Pero kung everyday, yung papasok ako sa school, hindi ako mahilig ayos. Kasi dati madami akong breakout. Alam niyo naman ang pagdadalaga, daming pinagdadaanan. So kung makita nyo sa camera, mukha siyang maputi. Pero sa tunay na buhay, ang light medium na ito. na shade na ito ay saktong-sakto lang sa akin. Pero medyo ma-orange lang siya. But okay na rin. Nung college ako guys, ang ginagamit ko lang na makeup is ano ba yun? Ano lang, lipstick lang.
Tsaka, kahit mascara nga, hindi masyado eh. But, yun, ang naalala ko, lipstick lang. Yung Everbilena, I think 100 nga lang ata yun before. 100 pesos lang siguro yun. Tapos, ano pa, yung best friend ko mahilig sa pula, pati yung kaibigan ko. Sa makeup, ang mahilig sa amin mag-makeup is si Enemy. Enemy ang tawag ko kay Jane. So, hi Mi. Mi ang tawag ko na shortcut na yung Enemy sa Mi. So, hi Mi. Kung nanonood ka, siya yung mahilig mag-makeup sa amin. Tapos, siya yung mahilig gumamit nung foundation stick. I think from Nichido yun. Or Fashion 21. Ayun. Mahilig siya gumamit nun. Tapos, mahilig siya sa blush on ng Nichido din. Tsaka, mahilig kami lahat sa Everbilena. Kasi hindi naman uso yung lip tint noon eh. So, lipstick talaga. As in, bold lipstick. Tapos na ako guys mag-foundation. Kung makikita nyo, napaka-matte nung aking mukha. Etong foundation na ito, for me guys, may recommend ko siya para dun sa may mga normal to oily skin. Kasi, for me, kahit hindi ko na siya iset ng So, para sa akin, kahit hindi ko na siya iset ng powder, but for me, guys, of course, alam niyo naman ng weather sa Philippines, napakainit, mabilis humulas ang inyong makeup. Mas maganda na isiset niyo siya kahit hindi niyo na i-bake, basta iset niyo siya ng powder. So, for me, ganun yung gagawin ko later. But, I need to, of course, apply concealer. And for the concealer, ang gagamitin ko is something na meron din sa Philippines, which is itong Maybelline Fit Me New York na concealer. And yung shade ko is yung Sand Sable or number 20. So, maglalagay lang ako ng ganyan. Hindi ko na i-overly highlight ang aking under eyes. And of course, yung sides ng aking nose. And dito. Kung tapos na ako sa base, ang gagawin ko is magsiset na ako ng aking entire face with a baby powder. Chos. Hindi to baby powder, guys. Ito yung from Bench Daily Spell na magic powder. 24 pesos lang to. And mahanap nyo to sa mga Bench stores. And ito guys, yung shade nito is natural. So, ito guys, napaka-handy nito kasi pag nasa school kayo, tak-tak nyo lang sa kamay nyo. Diba? Tapos, ganun nyo lang. Ay, hindi ata to 24 pesos. 21.50 lang pala ito, guys. So, nagkamali po ako. Pagbigyan nyo na. So, ayun. So, ang gagawin ko, hindi ko gagawin yung i-rub yung hands or yung palm. Tapos, ilalagay sa mukha. Hindi ganun, guys. So, ang gagawin ko is kukuha ko ng brush, powder brush. So, isiset ko lang yung aking entire face. Kailangang iset yan. So, kung meron kang oily skin, make sure na mag-bake ka na lang. Kung talagang factory ng langis yung iyong mukha, mag-bake ka na lang. But since ako, I have dry skin, I think I'm good with this. And sa aking makeup kit for balik eskwela, of course, importante pa rin ang powder. Let's proceed na sa ating kilay. So, for the kilay, ang gagamitin ko is this Everbilena Pro Brow Duo. And yung shade is Plain. High-tech na to. Kasi nung kapanahunan namin, 6 years ago, yung amin, may nabibili na akong worth 80 pesos for my eyebrows. Meron ata sa Nichido and even sa Everbilena. So, ito, medyo doble na yung presyo niya and mukha na rin kasi siyang high-tech kung makikita nyo. Dati kasi parang wooden lang yung style nung ano eh, yung tinatasahan pa. Ngayon kasi ganito na retractable, tapos may kasama ng ano, may kasama ng ganito, powders. So, gagawin ko lang yung aking kilay. So, as I was saying, alam nyo guys, nung college ako, hindi ko maalala. Hindi naman sa hindi maalala. I think karamihan ng aking mga pictures, wala akong kilay. Or kung may kilay man ako, baka ito yung kilay na guhit lang. And i-blend ko lang siya. Yun lang yung kulang dito sa brow product na to. Kasi wala siyang spoolie. Of course, kailangan i-blend. Guys, tapos na ako sa aking kilay. Kung makikita nyo, hindi siya ganun ka-eyebrows on flick. But plakadong-plakado na yan. At dahil dyan, ready na ako magsunog ng kilay sa pag-aaral. Guys, gagamit ako ng bronzer sa aking face para naman ibalik yung warmth ng aking mukha. And sino ba ang naniniwala? Alam nyo naman, contour is the new diet. Ayun guys, ang gagamitin ko is this Everbilena na
Contour Duo. By the way, guys, ito, 165 lang pala to. Makikita nyo din ata to sa Landmark, sa Watsons, basta sa mga Everbilena stalls. And I think meron din itong yung shade na pang-contour talaga. This one is a bronzer, like a color for the bronzer, or shade for the bronzer. Baka naman akalain ng crush ko, sexy ako, di ba? Mukha ko lang yung sexy. Onti lang. Para naman mabighani si crush na, uy, ganda ng ilong mo ah. Contour is life. Gagamitin ko na lang din to and then maglalagay lang ako ng onting dimension dun sa aking eyes. Hindi na ako mag-eyeshadow kasi since school lang naman, bakit pa ako maglalagay ng eyeshadow? Sobra naman na yun. So, it depends kung gusto niyo maglagay ng eyeshadow, eyeliner, but for me, okay na ako dito. Gusto ko natural pa rin. Ayan. So, ayan guys, I'm done with the contour. Of course, kailangan na natin maglagay ng onting blush. And for the blush on, ito yung favorite ko guys. If you are familiar with MAC Melba blush, for me, ang dupe niya is this Nichido True Colors Powder Blush in Cool Rum. So, ayan. So, ito yung gagamitin ko. It reminds me of my college days. Oh my gosh. So, nasa sa inyo na din pala yan guys. Kung gusto nyo gumamit ng lip and cheek tint. But for me, ito na lang yung gagamitin ko. Ganda ng color niya. Oh, Cool Rum. And this one, it retails for 88 pesos. Oh my God. Hindi ko alam bakit isa lang yung pinabili ko sa best friend ko. Mamimiss ko tong blusher na to pag naubos to. Kasi for sure, sobrang mura lang niya at ang ganda ng color niya. Pang everyday siya. And okay din to para sa nighttime. Okay din for daytime. Napaka-universal ng color na to, guys. And gagawin ko is drunk blush na look. Sabihin sa akin, Krisha! Ang aga-aga, bakit mukha kang laseng, Diyos? Ma'am, dinaan ko lang po sa blush yan. So, ngayon, ang gagawin ko is mag-a-apply ako ng mascara. So, ito yung aking 3 years na or almost 4 years na, ano ba to? FS. And mag-a-apply ako ng aking favorite mascara. Actually, second year college ako, meron na nito, guys. So, this is the Maybelline, the Hyper Curl Volume Express. Dati, mas mahaba ito, yung, ano niya, yung size niya. But ngayon, mas ano na siya, mas maliit na siya. What to do next is to apply lip product. Gagawin ko is mag-a-apply muna ako ng lip and cheek tint. Ayan, since ito, hindi kasi ako mahilig sa gantong color, parang orange na rin. Ang gagawin ko is mag-a-apply ako on top ng lipstick. And yung lipstick na gagamitin ko is from Vice Cosmetics. This is in the shade of Hayabayabayu. And ito guys, yung color niya is medyo may pagka-nude. So, ayan. Ito yung Hayabayabayu. Ayan. So, this is the final look for my Balik Eskwela makeup tutorial video, guys. And napakadali lang nitong gayahin. And of course, para sa aking mga sinuggest na makeup products, nasa sa inyo yon kung gusto nyong gamitin. And of course, just to let you know, maraming alternative or substitute dun sa mga aking makeup products na na-mention. So, sana may natutunan kayo sa video na to. And if you do like this video, you can click the thumbs up button. And if you want to get notified with my new uploads in the future, you can click the subscribe or the bell button down below. So, thank you so much for watching, guys. And I will see you on my next videos. Bye!